Salamat kayo, Brother Adap, sa mga kasayuran, may mga ipapit, di ba ako ako. No? Yan akong tema, manglagtod ng tagay na itong oras na ni inimbrihan na natin by the time we ended our discussion. Kung mabasa mo sa Quran, Holy Book of Islam, Kapitulo 5, versikulo 3, Naingon siya lang, I will give you the perfected religion. And that is Islam. You have to be submitted yourselves to Islam. Akong gitanyag na ninyo ang gihingpit na tinuhuan ng mga Islam. Naiya nagipagkapinan sa chapter 3, verse 8. Nganingon nga, bisag kinsang tao nga mangita o tayong relihiyon para maluwas, dili ang Islam, kanang kapana di maluwas. So, sigo, bukat, ang gipibaw ni Muhammad, ang founder sa Islam, tuig 610 ano Domini. Kaya si Allah nagpakita kaniya, o bingon akong iandam ang ihingpit na tinuhuan na inyong dawaton lupuyan ang Islam. So, subay niya na nagtana sa sila na ito nga is the Christian or Catholic Church is a perfect religion. If it is a perfect religion, where can we find in the Bible? Kini ba nga ito nga tinuhuan ba? Ang atong katoliko, Kristohanon na tinuhuan. Hingpit na sa libo. O hingpit mo na liya, saan ang basa sa Biblia? Muna yung nablutan. Mga butang nga gihimo o gitutpot sa Ginoo, hingpit nila. Di ka kaingon nga, lunay sipyat, lunay buho nga, ano na ito makaagi pang lugag sa kasaypan. Sa Mateo 5:48, umingon si Jesus, be ye perfect as my Father in heaven is perfect. So maghingpit mo, sama sa akong unahan hingpit sa. Malibaw sa pagpalibo, ang atong pattern sa perfection, kahingpit, umahan yun, ang Diyos sa bahan. Isa magkaya-magkaya mahay mo na, na mahingpit sa maghingpit sa sama sa bahan. Dili niya mo sugo ang Ginoo katawanan. Marang komedya nila Ginoo. Kaya sa 1 Juan 3:9, naingon ba si San Juan? Now that you are born again, dili born again ni tinuhuan, you're renewed, then you can stop committing sin because of the sin which is Christ. 1 Juan 3:9. Nga niingon si San Juan, karon makatuman mo sa mga sugot. Kay ang binhi ni Kristo naa na kanyo. Nakanang binhi, kung natong basahon sa Galatia 3:16, si Kristo mo na. Usara ang binhi, dili plural, singular. And that is Christ. Ang bot pasabot ni Kristo niya na, ako para nato sa itong tuo, tinuhuan, mao ang santos na grasya. Nga ikuha pagbalik sa Diyos, magpagkasa niya ng iba. Ngunang matag sakramento, every sacrament na itong madawa, doon natin ang grasya ng santos. Bunyan, magkuha ang salang panulong doon sa mga bata. Magkuha tanan na itong sala na itong ikuha. Adult na ibunyakan. Na musuod na nato ang santos ng grasya. Ang kumpirma, kadawat ang Espiritu Santo, grasya nga. Pagkalawa, kadawat niya kung masalabos ni Kristo, grasya nga. Pagkumpisal na ito, umanta maka sa adult na ito, nagpo na ito, kadawat ang Santo grasya.
Kalawat ang tos mga lawas Ginoo, grasya. Nya audience mi kapare, pare nga binahan kalawat ang grasya. Nya ang mga umayag lalaking may kabilinggan, kasat kalawat ang grasya. Nihayaptan tas pagkamasikiton. Nihayaptan tas pare manihugan sa ngalan sa Ginoo, kalawat ang grasya. So, apod-apod o gisabulak din pa kayo sa Ginoo ang iyang grasya. Kaya importante na, grasya. Buhat kinsi uso. Naningon si San Pablo, na maluwas kita pinagi sa grasya sa Ginoo. Naon sa mga grasya? Ang karang sinutihan, sa likod niyo kayo. Yun ito, ang grasya mo ang doon ay binisaya ito nga dili yun anay, pero sabi lang kay karaan mo ito. At ito na lang dito sa Biblia. Tapos, Pedro 1, versículo 3, sa kapro. Ang grasya mo kinabuhi sa Diyos. Gahom sa Diyos. Nga iyang ipaambit na ito. Anong tamo pala. So, wa kayo laing purpose tuyo ng grasya na madawat na ito. Mahipog kita malaman. In fact, alam niyo ta. Sa atong pagkuyos, kinabuhi, kapaglupan-lupan ta, kahimutag sa yang nanata sa pundo. Ay, masakiton na ta. Ya, kinulso ta sa masa. Dili pagkapuso sa kaluwis gino na niya dambalik niya magalisod-lisod na ta. Ya, makadawatag sakramento, bisag sakramento lang sa pagkumpisa. So, naanata sa state, meron na tayo passes padong sa langit. Kaya ito ni mga sa Amerika, gusto ka mapuyong kitaan nyo ka o imong citizenship, an application of new citizenship, which is US citizenship. Hindi ka mga Pilipino na to, gawa na ilang citizenship, Filipino-American citizenship. Dito ang trabaho nito, yung magpuyong nito, miniguang, may sweldo, pero pensionado. Basta mga American citizen ka Pilipino, tuwa dito, pensionado, nakakapay trabaho, pero kadawat ka kanabuhan. O ako na kong kandidadala. Pero ang santos nga grasya mo, ni makapasuong na ito sa langit. Kaya kinabuhi ko na Diyos. Kaya kung naata sa salang mortal, dili magkaipon ng kahayag o kangipit. Bisan magkaipon si Kristo kang inagawa. Dili makaipon ang katalong kalamtan. So, iputan na natin sa muna. Nung natay sa langutan, yung na nato biyahe, di kita kasunod sa langit. Ganina naka-open ko sa Facebook nung may pastor mo ito na Amerikano. So, yes. I have a question to you, every one of you. If you die tonight, this evening you die, are you certain that you can go to heaven? Muna yung introduction. Oh. Sulti ko kami niyo. Na kung mamatay ka mo karong gabi na magkasiguro ba mo matulog langit. I know that you are not sure. Ingon siya. Why? Because you continue committing sin. Maka, limbo, nawa, napaw, malaway ang buhat. You are still doing this. But you can go to heaven. Even though you have these sins. Kung nanin mo masala, may problema. Kusultas lang. Sa buhat niya, pasabot ka lang na sa buhat, 16:31. Buhat, 16:31. Nganingon, katong ordens presuhan na gisalbar ni San Pablo ni Silas. Unsa may akong buhaton mga Ginoo na akong luwas. Si Pablo ni San Pablo, tuo ni Kristo. Maluwas ka kung ang imong tibuok na panimalay. So wala. If you have that faith and accepting Christ, you and your family will be redeemed, will be saved, luwas mo. But anyways, if you are committing sins right now,
You are still candidate to go to heaven. Tonight, this evening, you will die and go to heaven. Do this. Believe Christ as your personal Savior. So, only ay maka-attract sa mga tao na maminaw sa wali sa mga protestante. Ibig sabihin, magkasasala ka, mutanon kung karoon o kinsay mutanon na maluwas mo karoon gabi o nagpumatay ka, ang umanan ko, magkuno-kuno pa, luwas pa ako. Di ba ako maluwas? So, do not do that. Because right there and now, diha o karoon, kung di mo ginawat sa Kristo ng imong personal mo maluwas, mamatay ka, sigurado ka siya. So, kining mga buhata o mga pagtulunan na, dili ni Mayo. Nga naman, kay pila raman di ay, nagpuyo ka sa pagpanapaw, pagpanulis, pagpangawa, pagpanikas, pagpatay sa hilo, pagpatanapi. Pero malagin na nila. Diya lang sa pagdawat ni Kristo. Kulang ba? Kung si Kristo yung pumunta mo, is it enough, O Lord, that I will accept you as my Savior? Gusto mo itubag sa Ginoo. San Juan 14:12. Dingon si Jesus nga kadtong nagatuo kanako magabuhat sa akong Ginoo. San Juan 14:12. Ya San Juan 7:36, ako nagabuhat sa kabuton sa akong Ginoo. Sa kabuton sa man. Kung nagugma ka mo kanako matupo sa man, tumana akong wasyo. Meaning, dili na magpagkasa patay kung sa panyawa ang maghinusog, hindi mo lang ginawat sa Kristo mo yung personal mo maluluwas. Magkasuog ka sa langit without a precondition. Sa ng precondition, mga pinangano. Bukod sa kisulti ni Ezekiel, sa daang dugo na. Ezekiel 18:27. Maluwas bang magkasasala? Mga tao na nagkakagsala, maluwas ba? Oo. Pero sa may kondisyon, ang kondisyon, hunong dapat magkasala. Meron sa hunong dapat magkasala. Itong mga tao nga i-provoke din ang Ginoo, doon na kayo langit Ginoo, pero kaya hindi ko ano langit ni. Bapa kayo kung babae, bigyan ako mong sawa katiguan na. Kadagan niya kung kuwarta ng gasto, hindi mo kayaan. Niya may kaning muduwa sa panyo. Kung ba niyo naman yun. Banita. Imong gihagit ang Ginoo. You provoke, you challenge God. And then you really claim salvation by doing that. No. Hindi mo. Wala sa Ezekiel 18:27, hunong pagkakasama. Pero nga, tumana ng mga suko sa Diyos. Ikato, pagbuhat na kayo sinusigahan. Luwas ka. Sa ito pa, doon ay pre-conditions. Doon ay pasiuna nga buhaton mo. Wala ka itong ikuwalay sa pastor, nindo itong paginaw, attracted kayo. Huwag na ganti yung ibukabi nga, protestante na lang ko, kaya madawang ako sa Kristo, akong personal maluluwas, kung gubiyon na kumatay ko, malangit naman ko. Value na. So, mahinay na. Tungod sa pagtuo. Yes, tungod sa pagtuo. Pero sa ipong ni Kristo, nagatuo ka na ko, magabuhat sama sa akong ibuhat. Nagatuman ko sa kabubuton sa akong ama. Dahil dito ang buhat sa sumaras ng ipong ni Kristo, dito ang buwas. Mga nga, in the span of time, mag-una-una ng tawanan, malangit pa rin ko, sa maghimo ko pagkasama, matupas pastor, nagsuhog mag-iko sa langit, sa kumatay ko karon dayon, bisa naghimo ko sa langit. Modilin. Yan ang lang ipakita nato ang ato. Complete. Surrender. Surrender. Tanan na mga kahilayan, tanan na makapalipay sa yuta, pero magkasa ako, piyaan ko na. Nga naman, o dako ka mo. Si San Vicente Ferrer Bingon, na ay tao, nga di dyan mo ito, Diyos. Ikasapa ang pagod yung gidoa ko. Gidoa ko niya. Pero, matod pa niya. Nagato sa sito. Kung hilap yan inita.
ang kayo sa kalibutan, ilabi ang kainit, pilo-pilo na kadaghan di sama kalabaw sa kainit sa inverno. Kung saan isyakit siya, kaya gibliksan siya na itong mga bato na tunog, ang tao ang tanang tunog na kayo siya lawas. Nga naglaw ang kayo na makalinisan. Isyakit siya. Ginoo, huwag na may ginoo, himualan ng damgo, pero ni tinura, yung tuo na kunin mo. Nahigmatan siya, buong siya na pagkapasa, siya bitsit. Murag ibubuan ng iyan, ang iyang bitsit o pagkatalo ng tubig. Iyan itong siya. Hikap niya siya lawas, dahil siya hikap. Pagpanamin pa niya, kuha niya tunis sa iyang isulot, panamin siya, nanliki ang iyang lawas. Sunod, siya pastihan, dito ko sa iyang I was in him. Muna pagkakita nila ni San Vicente Ferrer, nagdagan. Lingon na pare, kung di mo gagan, hindi malayo nila ko kay magkapit pare. Hindi mo kumpisa. Hindi mo simba. Magkapit pare. Pero pagdagan sa mga tao, patungo sa pare, spend me even 2 minutes in my office. Doon na kayo kumpisa ng mga tata. So, yato sa Manila Pulo. Yang ipakita yung lang. Luta na pare, din man sunugan din sa syudad nga napil ka sa sunog. Siya, no. Di ba yan? Why, sunog sa syudad. Ano man I was in hell. Dito ko sa impyerno. Why do you know? How did you know that you were in hell? Sa tarawa akong lawas. Sunog, nangligi. Di ni mahika. Purti hindi dapat. Sa akong paminaw, mga 3 minutes, I was there in hell. But it seems 3 years of living in hell. I cannot suffer that. Sa iyo na ng pagkasulti, ay kung buti ha? Buhiwan ka po sa panulis, ay lang kung pabuti yung kunda persembahan pa, kung siya lupa. May tao na, you are provoking God. You challenge God. You do not know what is hell according to the Bible. Tapos Biblia kung saan. San Mateo 25:42, ang naa sa wala, itambok sa kalayo, walay katapusan ng pag-anto sa Biblia. Pinadayag 20 psychologists, ang mga mananakaw, ang mga kriminal, patay tao, itambok sa linaw sa kayo pag-anto sa walay katapusan. Ayaw kong inang na makakaginong na. Kanante wala. Gusto na kung kala. May pagdumang kayo, si kanan ba? Nahiyos ng sa kaligid, na ay nasilba, ay isa pa rin mo. Ikapildi si kong kala na ba yung sa? No! I have only one soul. The soul of soul is only one. That's why I pray to the Lord. I try. Utod sa mga kita ko gwapa. Isa kinagdarang na ko. Di ba ako kung sa'y gwapa? Pero mahal ko. Praise the Lord. Like kayo ng Pinoy. Di na ko maibo. Ang tanan na ko sa mga babae ng batanon, parehan na sa mga anak. Kaya sa kong apo. Ingon ka kong anak. Ingon ka kong apo. Huwag na yung siya akong sigas. Yan naman. Hindi mo nang ibaylo yung kalag ining mga wapas kaliputan. Masara itong kalag. Pagre, ingon ng pare, ingon ng tao din itong Diyos. Tuo na ko ginawa. Di ba ka? Alas 4 mo ko sa kadlaw, nagmata, wala ko muto. Nao ko. Huwag kong sagay ko sa kanya. Tagkan ko ba doon siya ba? Pagkabot ako sirado pa. Nanugto ko. Nabot ang portirong bantay sa udahan. Sir, sabi mo tuyo diri. Sumita tako pare, no? Sakto ka. Kay mas 4 na pasado, pero na 5, manaog na pare, magampo. Kaya padawat na siya nito. So pag-amli, itagan siya dito. Luhod siya ito mga pare. Hindi, kasi luhod ko. Luhod ko ni mo kay ikaw pare. Pero tinoray, gusto kong luhod. Pero mo yan, dito ko siya ganun. Ay ko kumidyahin o sa di kang tuo, tawa o lawas. Nangliki, di ni mahigap pa rin. Pwedeng inita sa geno. I was in hell. If you know Padre Vicente Ferrer, ask him. Kung siya. Mana, purchase for me. To sin is to believe, huwag impernong makita, di kong itong imperno. O huwag langit na makita, di kong itong langit. Kining kalimutan na mo niya itong langit.
Doon ako ibigo, ang impyerno. Anong siya sulat yun, din natulang na. Ang impyerno niya na sa yuta na itong kalusdanan, kasakit o kakuol, kanang watay kwarta, watay kumahaw, piniuntog, watay kwarta mo, ang impyerno. Ang impyerno niya, hindi nila sa iyo. No. Kung pupilion ko siya ang isulti sa Ginoong Isos, oo ko sa itong Ginoong Isos, kaya hindi mo maka. Doon na impyerno. Doon na. Bago ko lang kayo, wala lang na bakat daw na ako'y pinyanto sa mayor pata. Ya ako itong driver, isa sa driver sa hired sinuduhan sa bureau. Kaya lang ka na. Yaw sa kagayon, hindi ko siya sok. Namatay na akong usawa, yun ko naman ko. Ngay babae ng minyo, akong iinom. Kanya, usaman, hindi akong ipuyo. Nagugong po sila. Kasa kanya, sama ba? Hindi ko maay mandi. Hindi ko masyan ako, hindi ko masya ko niya. Nagugong din naman yun. That is adultery. Eminyo na siya. Doon na mag-iba na. Doon na. Nagawa ka man doon na. Ang guma mo na yung kapahilis na ito. Bago lang namatay. Iatake. Heart attack. Yung gida hospital, kung ako sa hospital, yung Dr. D.O.A. Dead on arrival. Niya asa makatuibutan sa Ginoo. Nagipuyan niya tinuod ng kalipay na lawas na dindig siya mo inom siya sa hingan na itong kalibutanon nga kupas kalipay. Pero ang tumbas niya na forever in heaven. Ngayon nagpatuog si impyerno nga usara kagatos katuig. Yung human. No. Maihap patanan ang tanang bas sa kalibutan, doon ka nga maihap ang may katapusan ng katuigan sa ito. Then you dare, you challenge God, you provoke God. Nabala nag-impirno ko, total niya ng langit na sa kalibutan. No, sir, do not do that. You are challenging God. You are provoking God. No one is brave enough to fight against the will of God. Wala kita, maningumpa kita. Sa pagpaubos, bigay sa buhat o mayo, sisikitaw, kumahimo na ito. Muna, parang, mata na ito. Kaya sa kong, amigo kayo, di na kumutukan si nga kay, nga natalam din tayo. Ang babae, gwapa kayo minister. Ang iyang banang nagtrabaho yung tawad sa Saudi Arabia. Siya minyo, gwapa sa kasawa. Pero kapit mo na yung babae. Suway ko kaulaw ng ilang apelido, talam doon ng apelido. Nana sa sawa. Yang schedule niya, ang babae, kuminyo, bapa kayo. Yan ba na to sa Saudi Arabia. Nagigo sila kuha, ang malawa. Pag-abot sa orgasm, 3 seconds, the high speed of your sexual pressure. Ganda na sinig niya sa orgasm. Pagkulbot niya siya, din ang nalisang ang babae. Nalisang sa siya. Na kinili ang armadura, yung kauhanon ng kinatao, hindi na makuha. May kaya doon na sa higala na suobsan, nagdagapon ng tapunan. Pagkuman, itawag ang ambulansya. Driver o kag-obas na ganun ang iyungan nila sa syudad. Hitag ako, mahalaw ng hospital. Dito pa mukukang. Sa ito pag namatay siya ibabaw sa kamay. Namatay. Umanto na sa impirno mo rin ako siya. Magandang tao. Hindi na magbudawan na ng butaga. Silang duwasok. Silang duwato. Sila doon ako mamatay. Kaya dito mo sa doon, hindi may hospital ka rin nga ukang nito. Injection na. So muna, manigog mo kung nga, ang pumatana, ganun ang wala itong matubag, is our religion perfect? O perfect man nga itong Christian religion na may mabasa sa yes! Kung sa all of intention. Yung sa Pablo, akong gitudlo sa mga tao. Akong gipibaw nila sa tuman na kakukit na hingpit ang gitudlo na ito pinagi ni Kristo sa atong tinuhod. So perfect. Perfect siya mo pasaylo na ito. Perfect siya nga mo luwa sa atong pamilya. Kaya di ba mo doon na yung sikreto sa Biblia? Basahan na ninyo. Home size issue.
Hope sa Jesus. Bingon ng Diyos, gipukaw ko ikaw. Pag pinuutan mo, pag minatarong, kay luwason ta ka. Isa kung sa imong pangayuong nga maayo, ihatag na ko kanimo. Kaya nagkinulsog ka, o timanay, doon ako'y surpresa nimo, i-appeal ko luwas ang imong nga binahal sa kanimo. Tiyo na. Hope sa isotso. Hope sa isotso. I-appeal og luwas, kinuputan ka karon, maayo ang tao, alaka, tas Ginoo nagtuman ka sa suko. Luwason ta niya. Dili gustong Ginoo, tunga-tunga mo kalipay. O lipay na kong Ginoo, kinano ko sa langit. Pero mo kayo magdiring akong usawa, o magdiring akong anak. Hindi mo Ginoo, kaasa sila ron, tapos impirno, datan na ko sa impirno. Ayaw mo pasunta sa langit yung inusaran. Meaning you are craven. Sa English ba? Ikaw magdandoy. Ngayon mong kalipay. So pinutan ka ka. Tinarong ka sa mong kinabuhi. Doon ako yung surprise niyo. Sa imong pangayoon na importante yung mayo, ihatag ko na nimo. Kadua, i-appeal na kong luwas ng imong minahal sa inyo. Maybe we do not love ourselves. Exercise, hope, exercise. Maybe we do not love ourselves. But it is foolish thinking of a man when he does not love his family. Tingali uban nato, may higugma sa itong pagalingon. Pero way amahan, way tao ubutan, na dili may higugma sa pamilya. Believe me. Mabitay amahan, may man, pangog ka daw, tugnaw pa kayo, ato spear, kay tuwa dito yan trabaho, pakyaw, ang saksako, gigas bako. Pagka, puna-puna alas 3, Mel, 500, lipat kasi nagkana kayong bugas, kilos bugas, may mapalit, sudan. Pero, bangon, sa katulog pa kayo. Because of his love for his family. Kaya gigugman niya yung pamilya. Muna kung mauna itong tuyo, na magkayaro-yaro, tadis kalipay, nga lawas nga makasata, niya maimpirno ta, maimpirno pagkapil na itong pamilya. I am foolish enough. Dili na kumurma. Gitanaw na ko, lumalapay nga kalipay, pila. Pila ka minutos, ang imong pressure with the flesh. But orgasm is only 3 seconds. What is orgasm? That is the peak of pleasure. Of sexual pleasure, it's only 3 seconds of orgasm. Ang mana na wala. Motong akong bigo, hindi na ko itong na mula pa kayong kabihana. Minyo, yung ikabit, siya sa gwapa sa kasawa, yan ang ikalimtan. Pagbuhat nila ng laway, wala ng bukan. Kaya nila na mayo. Gusto ko yung ginawa na, imagine, you betrayed, imong kilimbungan, imong kugalingon nga kanang kabihana, minyo na siya. Ang bana nito, trabaho, biniyaan nga minahal sa kinabuhi para makakaon. Nagkong sildo sa kwarta sa lawas. Niya siya minyo ng lalaki, buutan sa kanyang asawa, yung ibuhian, tungkol sa kinamagkawat, bubok na talipay, marabay mo. Okay lang. Among so many temptations of the world, matupas mga santos, the temptation of the flesh is the greatest. Sa tanang mga tintal nato sa itong kinabuhi, isip lalaki, babae, ang labing bukat nga tentasyon kanang buhat sa kaulang. Ganito ito po mo. Ang uban na, may problema na, kumikita ko ba masturbate na ko. Sirach 23:16, ang pag-masturbate sala. Kaya kanang buhata, giandam si Ginoo alang sa kahupayan sa kaminyong. It's not for that. 1 Corintios 6:13, ang lawas ni Kristo para sa atong, ang atong lawas para ni Kristo. Kung si Kristo alang sa atong lawas, dili sa pagkikilawas. Doon ako, ibigong sinta na kapino sa mga. So, lihong kumako. Buot niya, sabot, yellow the bell. Pagkong siya na iya, bumatan. Kaya we are in the peak of our days. Kaya nga itong lawas para na sa pag-ampo. You know, when we keep your shape, your body, that will give you strength and memory of your mind. Hindi ka daling hindi mo. So no, ay may scream doon. Dagdag pila na daw gamit sa Viagra, patay. Kaya bukso na mag-yun. Para lang yung maglipay na patay. No, sir. Kaya nga itong edad, magamit na nga itong shape of the body, papataas sa itong kinabuhi, paglagsik sa itong lawas, o sa memory of the mind. Dugay ka ng bilib.
Sabi nag-Biblia yung beso, kaya hindi mo binigyan. That is it. Matapos ako sa pag-ingon, sa kulo, sa 1:28, lingon sa Pablo, among gitudlo tagsa-tagsa. Ang tinuuan o pagtuo, nag-hingpit, diha ni Kristo. Sa ito pa nato yung hingpit na. Wala na tayo kikinanglan para sa kaluwasan. Pag-inulso sa we are cowards. Men on the instance of command of the nation, forced to join military to fight our enemy, to defend our nation. Isog na daw. Sa atong bayan magilid, nana. Kinsa itong magpasipala sa atong yutan na dawan, pagkatampiso na ito, ang kamatayon ng tugo, ihula, tungod sa pagmahal sa atong yutan na dawan. Daghan mo pagkamatayon. Dili cowards. Pero sa coward na to, hadlok nagpare. Ano pare, kung bisa mo pare, magkasasala kung ano ako. Sa iyo, ha? Kaya ang magkumpisal na to, representante makita na itong pare, pero tinuray ang naglingkod niya sa Kristo. Diya may mitabo, nag-charismatic dito sa bukid. Diya, dahil kayo dito sa bukid, ito kumpisal, pare, tao na na. Diya, tapos pare, panaptong ng puti, pero yung suga. Layo, ang pare, may naigo suga. Niya mo picture dito sa hapon. Ang ilang nakita sa hapon, Christ na. Kapo kayo, side view. Taas sa buhok, taas sa kilo. Lingin los pare. Di ba mo? Balik na sa sila. Ang hapon na kita na nga, naigo sa ang hayag naigo ang pare, ang nakita na Jesus Christ. Kaya mo naman yung mitabo. Yung mahadlok nito ni Kristo, higong man na ito pagluwa sa ito, higong mahadlok pare. Kung nabisa ang tal, matong higong ibisang ko. Kung akong tuog kay, siba ko tuog tanata sa langot kami. Pag magtanaw ito yung pino na, pagkapasulanan naman. Mo man ay pare. Pero masiguro na ito, manapasaylo sa tumugta sa pare. Mahaman hinulso. Kuman sa pag, kumpisa, ego di absolute. Abomnibus peccatis tuis. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Mo man dito ko ispa. Ako magapasaylo sa tanan ni mga sala ang imong ginusulat. Sa ngalan sa Anak, sa Anak, Espiritu Santo. Wa may hari, wa may presidente gitagan ang ako. Pare na. Ya kay. Katoliko ta. Dili pinibaba ito pagturo. Hadlok pare. Hindi mo hadlok mo ba? Pero pare, hadlok. Hindi mo kumisan. Dipindi mo na sana. Ako'y lola, namatanda ko mahaya. Alas 2, namatanda. Rosario. Pagmasok Rosario, ilis na ito iyang kafe nga uniforme sa simbahan. Maglakaw. Kalong simbahan. Kaya ano? Nanay Tron, may nungdun. Sa rin kung ito, bukhat siya, tangan lang. Higda dong, istorya nga ka. Pindot kay istorya nga. Kung ka na mga istorya nga, wala ko malingkit. I was 5, 4, 6, 7 years old. Naglingkod siya, idaong ko niya. Tutok las mo matakas, istorya nga ka. Boto ka na. Kalawat ka na. No, anak naman siya. Kaya kalas tubos, magsugod mo si Rosario. Pag umasok Rosario, mag-ilis. Madung na si Pan, mas 4 ang misa. Kaya na anak, rubi kayo kang anak, pasto lang. Pagkalisod, ibang labihan, katapulan na ito. Oh, one of the 7 cardinal sins is sloth. Usa sa 7 o luhang sila katapos. Nanay ko, ito bata ko, ilundong kong nanay namatay. Ang edad ako, 12-13. Huya ko gito. Ako nalabas akong puro t-shirt. Akong nagsumubay, hindi nalabas kay sayo sa sermon. Lakaw ko si Manay. Ako may tabunok pares. Adto sa pardo. Ako may chinilas ng kumbaga. Ginting, kala-kala. Akong bakya. Simbang yun. Ang limot. Di ko magdino na itong bata ko. Wala nga,
Ingnan ako sa nanay na namatas na yung kinabuhi, yan pundaw nga makaplagan akong tinuog na religiyon. Yan, nalipot ko niya. Ito yung mong itudo na kung dinungduman ko. Nanay, kung na mga iligog mo komisyon, dipindi kita sana. Ba't tinapulan kita, tapulan kita. Kahit kabayaan kita siya. Pero ipokli na rin mong yawa. Tawa sa tanas. Ay kupukli ko, tuo sa balay sa Diyos. Simba ko. Kay kadungog ko sa balaan ng pulong. Juan 15:3, ang balaan ng pulong makamuwas. Beratong teman. Daghang salamat. May gabi istanan. Segala salamat. Sana o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, salamat sa imong gugmaw kayo ko. Imuag ang imong mga pulong kahum. Kahum sa kahaya, dalit ko ng kaisog. Pagsunod sa imong mga sulod. Kaya mo sarap mo, gigugma ni mo. Pagkamatyan ni mo, namang kanak, para mabulis. Dili ka malipay nga mong kanak, tugyan na mo sa kanas. Kaya siya, dili tag-iya. Ipalit na tas mahal na bili. Dili na kita mo'y tag-iya sa itong pugalingon, kung dili si Jesus. San Juan 6, 19:20, dili na kamo mong tag-iya sa itong pugalingon, kung dili si Jesus, na nagpalit sa mahal na dugo. Nagito nga mahal, salamat. Mahal nga birgay, unahan sa kaluhin, yan po kami kanuna. Dosa kami sa ng dautang tabo, dautang espiritu, dautang tao. Imo nga kami magkugi, magpapursana, magpakugiho, pag-alagad kanimo. Amen. Sa ngalan sa mahal, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Salamat kayo.